So, isa pang malakas na palakpak para sa ating Panginoon. Yung buhay na palakpak para sa ating Diyos, mga kapatid. So, magandang hapon po sa ating lahat, mga kapatid. At nais kong simulan ang aking preach sa verse na 2 Corinthians 12, verse 9 to 10, mga kapatid. Ang sabi dito, And He said unto me, My grace is sufficient for thee. For my strength is made perfect in weakness, Most gladly, therefore, I will rather glorify in my infirmities that the power of Christ may rest upon me. Verse 10, Therefore, I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, and persecutions, in distresses of for Christ's sake. For, for when I am weak, then I am strong, mga kapatid. Sa, sa 1 Thessalonians verse 23, yung team natin, mga kapatid, And the very God of peace sanctify you wholly. And I pray, God, your Holy Spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of the Lord Jesus Christ, mga kapatid. So, nabasa na yung mga salita, mga kapatid, at salamat, Panginoon, sa mga biyaya mo, God, na pinagkakalob mo, Panginoon. Salamat sa pribilehiyo na pinagkakalob mo, Panginoon, sa, sa araw na ito. At God, um, ang iyong mga salita ay purihin ka, Panginoon. At, at nais nice kong pamagatan ng aking preach na the true identity of a Christian, mga kapatid. Bilang kristyano, mga kapatid, marami sa atin ngayon, mga kapatid, ay nandun sa punto ng ating buhay na nag-iisip tayo kung paano ba pangalagaan ng ating identity, mga kapatid. Paano ba, hindi lang sa pagiging kristyano, kundi paano ba ipasa, mo, ipasa, mo, pamuhay ito, mga kapatid. Maraming kristyano ang nandun na kung saan ay kaya slide dahil hindi konsist, consistent, mga kapatid. Ano nga ba ang mga dahilan, mga kapatid? So isa na dito yung mga makamundong bagay mga kapatid. Maraming apostolikong pananampal ngayon, ang karamihan ay adik. Adik sa kung saan nandun yung pagtitiktok nila mga kapatid. -games ng Mobile Legends mga kapatid. Salamat sa ating Panginoon dahil nailis ko na mga kapatid. Sa ito sa nakakasira sa ating upang hindi magpatuloy sa gawain ng ating Panginoon mga kapatid. So ituon pa natin sa iba mga kapatid sa Facebook na lang mga kapatid. Kristiyano ka nga pero yung profile mo naman, kita yung legs mga kapatid. Kristiyano ka nga. Kristiyano ka nga mga kapatid. Kita naman yung bilbil mo, di ba mga kapatid? So, sabi ng ating Panginoon, preserving youth your identity means you must obey the instruction of the Lord, mga kapatid. Na mga sa, Nasa sa mga ganitong iniisip natin, mga kapatid, na kung sa, um, na dapat iniisip natin yung mabuti natin ginagawa, mga, mga kapatid. Sabi nga ating General Superintendent David K. Bernard, mga kapatid, an essential part of being truly apostolic is to seek revival, mga kapatid. By which we mean continual atmosphere of restoration and renewal that results in spiritual life, health, strength, and vigor, mga kapatid na business ay pala ating ibaling ang ating sarili. Mas priority sana natin ang isik ang ating Panginoon. Purihin ang ating Panginoon. Maging malalim tayo sa ating Panginoon. At sa... At, na kung saan, mga kapatid, may kagalakan sa pagpupuri sa Kanya, mga kapatid. May blessings na ating tatanggapin, mga kapatid. It is in Christ alone we find our, our true identity if we know we are in Christ we will discover what our purpose is, mga kapatid. Once we know our purpose and strive to fulfill it, He will give us the power to do it, mga kapatid. Di ba napakaganda, mga kapatid? Na sa ating pagkak pagkakakailanlan at kung, kung anuman yung dapat natin gawin, mga kapatid, nandun yung plano ng ating Panginoon. Nand, kapag sinisik natin siya, mas, mas binibiyayaan tayo ng ating Panginoon, mga kapatid. So may mga dapat natin pagkaingatan at paunla rin, mga kapatid. Yung kanina, napag-aralan natin yung mga nakakasira ng pagiging kristyano natin, mga kapatid. Ito naman ay dapat natin gawin, mga kapatid. So, number one, mga kapatid, preserving the apostolic identity means that to change your thoughts into right perception, mga kapatid. Na sa mga mali natin ginagawa, ay nandun dapat na-list natin, mga kapatid. Katulad na lamang ng pagiging nega natin minsan, di ba mga kapatid? Na kung saan halimbawa ay sa ating pagiging nega minsan, nalilimutan natin ang lim, ang limit ng ang hindi natin Pila well, mga kapatid. Halimbawa ay sa ating pagiging nega minsan mga kapatid. Nalilimitan natin ang Diyos sa kung ano ang kaya niyang gawin mga kapatid. Dahil walang limit ang ating Panginoon na So kung ano ang gustuhin niyang pagpapala sa, ay nandun na ibibigay ng Diyos mga kapatid. So number two mga kapatid, um, preserving the apostolic identity means that acquiring formal or modestly attire mga kapatid. Sa mga kalalakihan at kababaihan mga kapatid, alam na natin mga kapatid na um, napag-aralan natin kanina yung um, church etiquettes mga kapatid ni Sister Ira mga kapatid. Nandun na sunurin natin mga kapatid at dapat iwasto natin mga kapatid. So number three mga kapatid, preserving apostolic identity means to be different mga kapatid. Huwag kang sumangayon sa makamundong bagay na ito mga kapatid. Bagkos, um, iba na kung saan kapatid ay hindi umaayon sa makamundong bagay. May respeto sa magulang mga kapatid. At higit sa lahat, may pananampalatay sa ating Panginoon mga kapatid. So number four mga kapatid, Preserving the apostolic identity means to be God-dependent, mga kapatid. Na marahil sa mga Kristiyano ngayon, ay maraming nagbabakslide, di ba mga kapatid? Hindi sila dumidepende sa ating Panginoon. Bagkos, nakadepende sila sa, sa, kanilang sarili, sa kanilang kakayahan. Mali yun mga kapatid dahil, dahil minsan tayo ay nagkakaroon ng problema, hindi natin nasusolusyonan mga kapatid. Ang kailangan natin ay si Kristo mga kapatid na siya ang tagapagligtas, mga kapatid. Nasabi nga sa Proverbs 3, verse 5 to 6, Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding and all your ways submit to Him and He will make your paths straight, mga kapatid. So last, mga kapatid, preserving apostolic identity means is to be patient, mga kapatid. So, isang malakas ng balakpak para sa ating Panginoon, na hanggang sa pagdating ng ating Panginoon, ay pagkainatan natin sa kung anong meron tayo ngayon mga patid. Dahil purihin mo ang Diyos sa Espiritu't Katotohanan at lahat ng papuri ay sa Kanya lamang mga kapatid.